YouTube channel, it's me, Tupino. Ngayon, may naisip akong gawin dahil nasa bahay lang din naman ako. Gawa tayo ngayon ng DIY milk tea. And ang gagamitin ko lang naman is yung normal na sago kasi wala tayong tapioca. Kasi DIY nga, di ba? And yung normal na sago, so eto siya. Naluto ko na siya kanina, nilagyan ko siya ng brown sugar. And medyo malapot-lapot siya. So yun yung kagandahan nun. Normal na sago lang din siya, guys. Tapos, nilagyan lang namin siya ng food color kasi walang kulay black kanina nung binabili namin. So, nagastos lang namin dito is 15 pesos. Tapos, meron din akong gatas dito. So, yung gatas is Selecta. High in calcium siya. Ito yung pinili ko na bilhin kasi pwede ko rin siya magamit pang araw-araw. So, malaki na yung binili ko. Ano lang siya, nasa 85 pesos. So, yun lang. And, para sa tsaa, gagamit ako ng classic flavor tea. So, kung meron kayong tsaa na ginagamit nyo sa pang-araw-araw, pwede rin naman yun, guys. Itatansya nyo lang siya kung gaano karaming tsaa yung ilalagay nyo doon sa titimplahin nyo para hindi siya masyadong mapait. Tapos, magamit tayo ng white sugar para ilalagay natin mamaya doon, halo natin sa tsaa, sa gatas. So, ganoon naman talaga, guys. Pag nag-order tayo ng milk tea, is may kasama siyang sugar. So, depende na rin sa inyo kung gaano siya karami. And hindi mawawala yung mainit na tubig para dito sa tsaa kasi tutunawin natin siya, guys. So, mabango siya. Pang milk tea talaga siya, guys. So, alam ko sa Shopee, sa Lazada, meron ding nagbebenta ng ganito. Kung ayaw nyo yung normal na tea na iniinom ninyo or nakikita nyo yung mga katulad ng Lipton tea, yung ganon. Pero kung gusto nyo talaga na classic tea flavor is pwede kayong bumili sa Lazada. Alam kong meron sila. May nakikita ko ganon. Huwag na natin patagalin to. Umpisahan na natin. Meanwhile, so ngayon, guys, is magsisimulan na tayo. So may kasama akong alaga dito. Si Monmon. Tignan mo, ang ganda ng higa niya. So una natin gagawin ngayon is maglalagay tayo ng sago sa baso. So ito yung baso natin. Maliit lang din naman siya. So susubukan muna natin if maganda yung lasa niya. Lalagay tayo nito. Yan. Ganito karami na sago. Tapos, yung tsaa, dito sa mainit na tubig. So, maglalagay tayo. Kasi, yun yung next na ilalagay natin dito sa ating so, 3 kutsara ng tsaa yung ilalagay natin. So, ayan. Habang tinitimpla natin siya, guys. Tapos, titimpla natin siya dito. Pero hindi natin siya ilalahat. Titikman muna natin if masarap. Sarap. Ang sarap. Pang milk tea nga. So, maglalagay tayo ng 4 na kutsara ng tsaa. Sarap. Tapos, next natin na gagawin is maglalagay tayo ng asukal, white sugar. So, mga ganito kadami. Sa 2 lang, guys. Kasi dito pa lang sa classic na tsaa is matamis na siya. So, 2 kutsara lang ilalagay natin. Tapos, lalagay tayo ng gatas. So, yung gatas is so, siguro tama na to yung ganito. So, ganito na yung itsura niya, guys.
And lalagay tayo ng yellow. Oops. Sa para maging malamig siya. Tapos haluin natin. Pero wala tayong straw. So kukutsarahin na lang natin. Mon, gusto mo? Tumabi sa akin. Kasi gusto niya siguro tumikim. Haluin muna natin na maigi kasi yung asukal. Ang sarap! Ang sarap niya! Alam mo, parang hindi siya naging milk tea kasi walang straw. Sarap niya, guys! Grabe! Kasi matamis na kasi talaga yung gatas. Tapos naglagay pa tayo ng 2 kutsara ng asukal. So, parang hindi mo malalasahan yung tsaa. Ang sarap niya. So, ganito lang din pala kung gusto nyo gumawa. Simple lang, magkano lang. Kahit sabihin mo na kapag gastos ka ng mga nasa 150, pero kita nyo naman, ang dami nyo magagawa. Diba? Approve. Ang sarap. Ubus ko na. So, masasabi ko guys, success yung paggawa natin ng ating milk tea. So, hindi mo kailangang umorder sa malayo. Kung pwede mo rin man palang makikita sa palengke, sa grocery, yung mga ingredients niya para makagawa ka lang ng milk tea mo kung nag-crave ka ng milk tea. Tsaka, yung sago guys, lasang-lasa mo siya. Kasi, merong ibang nagtitinda kasi ng milk tea na sobrang tigas pa ng sago niya. Pero eto, yung normal na sago, ang sarap. Naubos ko na guys. So, successful yung ating pag-DIY milk tea. So, yun lang. Shinare ko lang sa inyo. Kasi, may nakikita din naman kasi ako guys na nag-DIY milk tea sila. So, sabi ko sa sarili ko, bakit kaya hindi ko siya itry? Kasi, syempre, nung nasa Taiwan pa kasi ako, lagi ako nag-milk tea. So, ito, yung ginawa kong milk tea ngayon is original, parang original flavor lang din siya. So, yun lang guys, and I hope na nag-enjoy kayo sa video na to. Don't forget to like this video and subscribe to my channel para ma-update ka sa mga ibang videos ko pa ni-upload. Thank you guys for watching. See you guys in my next video. Bye! Bye-bye naman, bye! Bye-bye! Sarap na. Sarap? Sarap? Gusto mo? Bigyan kita?